Kunin mo natin yung mesa. Ako na. Tinit. Maganda yan, Bi. Sus, hindi naman binuhat. Wala nang yung ayan, nagpipicture ka? Ang sarap pag ang pansit nito. Grade na to. Asan yung kandila ng ano? Huwag ka daw kumanta. Sorry. Anong unahin natin? Service ko niya. Ano yan? Bakit may Happy tayo dito. may sujo yan? Sujo? Hindi, ano lang yan. Masarap yan. Lemon yan. Ito, kanino to? Kung gusto mo yan. Ako ayoko niyan. Dalawa kayo natin eh. Kaminta nito. Kayo ano kayo? Pansit at manok, walang kanin. Huwag ka nang magkanin. Gabi na. Magsinapay ka. Tayo na yan yung hintay. Merong hot sauce. Lemon. Ito hot Happy sauce. birthday to you. Napulot pa ito pansit na paano. Na. Napulot pa. Ay, tani, kanya may dadakol ha. Luluwa kayo, tani. Kaon tabay, happy birthday Kuya Tani. Thank you. Ilang taong ka na Kuya Tani ngayon? 25. Hala, laki naman. Sa'yo yan. Walang yan, 25 yan ang laki ng tawa ko. Bata pa ako. Dapat doon. Nag-picnic ang mga kwan. Yung tinapay, Bi? Ang ulo. Ano ba to? Parang masarap yung yung ito ensaymada. Sige lang, kainin Tani, mo. tinapay din. Kuya, ikaw dapat ang unang mag-cut. Pansit ade, madik ay carrots. Kumain ka lang. Mas nakakaw sa mukha na. Pwede lemon din? Ano ito eh? Kalamansi. Kalamansi. Ay, toyo. Tayo. Oh, french fries tani. Diba? Ang dami naman tinit. Rati tayo. Ayan o. Pag ayan o, parang pag i-rep mo, parang hindi mo maubos. Bahala ka dyan. Susuotin nila ba sa'yo yan? Nagulat ako. Sabi na nga, diet ako. Hindi, bukas ka na mag-diet. Lakat-labang. Atin eh, hindi ko Takul. pa sinog. Alamata. Thank you very much indeed. Na, ito yung takip. Mamaya mo natakpan. Adi nila magi ka naman din. Mana dyan? Pinagpumata pa yun. Sabi ni Mark na. Ah, pwede niya. Pwede na ko. Pinagkaod ko ng pansita dito. Ako lang. Kaon tabay. Mana gagalaki niya mo. Nakikita yung mukha mo dyan? Palit tayo ng upuan? Nakikita? Kitang-kita. Okay. Ang liwanag. Bakit? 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 Ayaw mo hulaan itong upuan mo? Lapit niyo upuan mo. Ganyan na. Ikan toyo mo? Nasa ulo ko. Yung toyo na sa ulo. Hindi naman toyo to eh. Ang sili. Sili ba Tan yan? na adatati din. Sili sauce. Ba't to yung paningin Ayan ko? ang lemon lang. Awan ko ka. Ano ikukan mo dyan? Pansit. Magpiga kayo ng lemon sa pansit. Ang taas ng upuan mo, Tin. Dito ka sa tabi ko. Baka makita ko dyan eh. Hindi. O, tapos ko ng konting arod. Ayan. Wah. Nagna-night konsekwan. Hindi tayo nagtapong. Baka mawam da. Bakit? Walang maliit. Ha? Mawam da. Nakuha ko. Ital alya? Sorry. Toyo ka. Kakain ka pa. Eh, ito yung favorite. Kala ko walang mo, I believe I can fly. Ito yung pinaka-favorito ko. Be. Nakikipag-unahan talaga. Na umao mo. Natam na yat pansit. Nagwimas na Ang kaya? toyo. Bukas na. Kumuha na ako. Dapat ikaw ang kumuha ng unang tinapay. Masarap i-partner sa pansit. Wala ko yung tubig ni Paham, no? Nandun sa kabila. Kunin ko mamaya. Pati yung scratcher niya. Okay lang siya sa'yo? Tumatabi sa akin. Tumatabi talaga yun. Tapos gumanyan siya. Kawawa Sabi, naman eh. ginanyan niya yung kamay niya sa akin. Sabi ko, bakit?
Ay, magpapaganyan pala siya. Kakalabitin ka pa niyang ganyan yan. Madaling araw. Pero siya hindi niya sa masyadong nakita may eh. Kaya lang alam niya mabait siya. Alam niya. Hmm. Kaninang dumating, nakaganyan, ginanyan niya yung kamay niya doon sa kamay ko. Huwag niyo na akong pamigay, sabi siguro. Kasi alam niya, Naramdaman niya, no? alam ng pusa talaga. Naramdaman niya, Timay. Mahal natin dito eh. Hindi narinig siguro niya, no? Nung nagsalita si Joseph, sa Joseph na ilagay sa labas. ayaw daw nito na sa kanya. Ayaw ng asawa niya. Kasi Ka-opera ka. ka-opera kasi sila. Ayaw niya. Hindi siya naawa? Hindi siya naawa? Wala naman siya magagawa. Hindi ba siya? Dami kong french fries. Babae? Hmm. May salad pa dito. Ay, gusto ko O, yun. tissue. Ako malito na kuwadin mo lang, naibado na yun. Hindi naman alam mo. Mubarakiya ka no, yapan. Saan kayo nagbili ng pansit? Sa KFC din to? Tayo market? Doon sa Chinese restaurant sa Hindi ko. city, sa taas. JJ JJ restaurant. Yung pagdadala na Paradahan? Masarap ang ano nun. Sarap bang Masarap ang JJ pagkain. pagkahan si Basne. Sagana. Ano ba na kaya kanod da? Lalo na yung budol Hindi mo budol yan fight pamahay. nilang sarap. Makinata, madiba yung di pa sa light na. Makina naman po ko. Magkano? Good for Meron ilan? 5. 5 person? Merong 9. Stamp ka lang natin, di ba? Makina yun lang. Hmm. Kasi kakagat yung ganun ng mga ano niya. Mga ngipin. Tani, french fry. Ganun na lang siya, hindi naman niya susut, di ba? Hindi naman niya nilalak yun. Tignan mo to si Juan, sabi nila. Ang yaman-yaman niya, walang butones, sabi nila. Ah, sa bagay. Ang traffic! Ang dami namin pinagdaan ng traffic. Like lang, tagal niyo. Bakit nakalapit sa akin yan? Kay Tani yan. Meron ka pang nasabihin. Bakit? Tagdalawa ba? Oo. Pwedeng bukas na lang. Bakit bukas? Kayanin. Oo, ako nga. Kakayanin. Ngayon mas tatati french fries, maalat siya. Meron naman mo din. 25 nga. 25. Ngayon ba talaga yung kapanganakan mo? Asan yun? Ito na naman tarantadong to eh. Pinapaingan niya gabi-gabi. Ganyan yan. Hindi pa niya itapon. Pangkarera sana eh. Pangkarera yata yan eh. Sports car ba? Oo, pero hindi. Sports car siguro Hindi, yan. parang sports car. Oh, may ano Luma. Hindi. Kinukan lang niya yung makina. Kinonvert lang siguro yung makina niya, Tani. Ayun o, yung bulok sa puti. Subaru. Subaru na eh. Subaru. Ano to? Kwan? Seafood Mix. ang pan niya? Chicken at saka shrimp. May nakain akong shrimp eh. Huwag mo lagyan ng beef kako. Ibig sabihin, pag order nyo, lulutuin pa lang. Hintay kayo ng ilang 30 minutes. Wala naman. Mabilis lang. Ay, napcook na nila siguro yung niluto na yung manok. Palagisa na lang. Ang daming kumakain. Mix na lang. Gusto ko dun yung boneless bangus nila. Marami nagdidio pa Webes. Wala. Walang masyado. Linggo, Sabado ay Biyernes na Tani. Benis ang marami. Naranasan ko. Siksikan talaga. Saka Linggo. Sa linggo. Maraming lalabas ng linggo mga kwan. India. Hindi pala makalabas sa titisi ng Friday kay Jamia nila. Ah, kaya Sabado siya. Hindi, linggo. Ah, so maglilinggo ka. Siyempre. Yung Ako mga lang kaibigan mo. first time lang yun, hindi na yun Ano bang jamiyan natin? Di ba linggo rin? Linggo tayo. Kaya naman Paano yan? tumaagas ang mamalengke naman eh. Hindi yan maaga. Mas mabuting Bernis talaga. Bahala na Hindi magliwaliw naman ako. siya nag-ano ng jet. Magliwaliw ako mag-isa eh. Ayaw yung iba? Ha?
Ayaw niya? Magpaalam daw siya. Bernice. Ang minit. Ano eh, Magagala ako mag-isa. Ikutin ko yung... ako matagal akong nag-day off na mag-isa. Nung dumating 4 years. Nung dumating na, ay nung 1. Pero nung dumating na si Marisa, may kasama na. Ay hindi, 5 years. 2 years na kasama ko si Tita. Ano? Ito? Dahil dumating si Marisa, magka 5 years na. Ano yung mabango? Amoy niya. So, alaman natin. Pati para po. Yan o. Iba yung amoy. May tao siguro dyan. Yayain mo. Ay, wag. Wag mong simulan. Ayaw ko nga. Malinis to, Timay. Mm-mm. Kukuha ko nga ng masarap yung pansit. Akala ko, Kaya mo yan. hindi rin. May Ano naman lang. yung napkin kapatid. Pansit pa kayo. Timay, ubusin na. Sila. Hati sila, hati tayo. Lowbat, oh. Ay, ganon. Mm-mm. Ay, wala. May alalahanin mo, pumayat ka na. Anak lang naman to. Hoy. Malaki. Ito. Bakit? Dako, wag ka. Kamayin mo na. Tanong ka dyan. Laman to. Yan daw ang pinaka-healthy na part ng manok. Naalis yan? Umaalis. Oo. Kasi yan yung palagi nabubugbog ng bakuna. Ganon? Picture. Ano yung Sports yung car. pabango doon sa... Hindi siya, tunog tignan lang mo, oh. Yung tunog lang niya. Pero Bata pa ba yung driver niyan? Binata. Bako pa tatak. Lakas makabulawog eh. Hindi siya yung nakabungga doon sa sasakyan ng Buti walang kaibigan. reklamo Siya ng na. kapitbahay, no? Mabait yan. Kabayan ka. Siya. Kaya tadi. Sa balila. Oh. Yung isa, yung mas maliit. Bata-bata pa yung nakabugbog. Depende sa lugar na ito. Meron pang isang may pakpak. Sa akin na lang eh. Ba't kami hindi? Spicy pala to. Hindi masarap ang Konti. KFC kung hindi spicy. Hindi magiging crispy kasi yung balat niya kapag hindi spicy. Ang say tara kung pusa. Pimano piman. Ibibid lang ka to. Saan kaya siya? Sige siya kukuha na dyan kaya tak. Hindi nakaamoy yung pusa mo, ah. Andito siya kanina. Umiyak. Kasi kanina may binigyan niyo. Sige. Yan ko lang na yan. Ayun siguro sa kulugan. Madigalogo na may. Amo nga gura kaya yan. Muna guray na eh. Madi ko madig sarsadong gibit ito eh. Oo, may kwan yun eh. Kasi alam niya, hindi siya bibigyan. Busog na busog ako. Yan, paano yung sinapay? Yung pinansin mo na nag-yaw-yaw ka mo ulang kanya na. Kaya ka sa kadungan. Yung kay Tata Walang laman Pandesal to. din, nagalakmay sa. Hoy, mada-mada. Hindi masayang nga pa. Sabi pa kitong bigat. Yung anak ko, paborito ang pinang pala akong yan. Pera lang kami kahit naday. Tulog na yung mga kwan mo, kahit ibang kwan. Siyempre, may daling araw na sa atin. Oo, daling araw na eh. Magandang magkwan talaga pag Bakit? umaga. May daling araw na sa atin. Ano ba yun? Nakamas pa ako. Kaya nga. Ngayon ko lang napansin. Ba't ka nakamas? Ang tapang. Na-spray pa ako eh. Hanggang kanina? Yung ano, pang-spray sa Oben? oven. Mga pataway na bata to kapag na... Buti wala nagreklamo dyan. Ayun siya oh. Hindi, paano ka? Hindi mo pusa, oh. Nawaka-display Ano kaya na. kaya Bibigyan nyo? Mamaya. Para hindi siya maging kwan.
Galaw-gaw. Malati inang na. Ay, yun ang sada. Bayo, so nga. Abay, siya. Ah. Gumaganon yung tenga niya. Kaon sabay. Ano daw, nanay? Oo. Oo, yes, by Florida. Na? Yum. Ay, nanay. Wala na, nandyan na. Hmm? Sabi, ang box ng ano na, akin na yun. Makita naman mga kapatid. Yan na yung nanay Ito ang namin. birthday ko. Yung birthday na nito. Sabi mo, birthday ni Kuya Tani. Hindi pa. Ala yan, makita na tayo dyan. Alam. Ay, mo birthday naman ito. Birthday ni Kuya Tani. Alam mo, Katirin ka talaga di kasi ako natulong. Ito talaga. Bawal ko ng mga libre. Bagami ka dito, ka nagbuhat ko, libre. Birthday mo. Sawa kasi. Nana mo nga mo. Wala mo siya. Hindi, basta huwag mong tutok sa kanya. Tutok sa kanya. Kaya pa mo muna kung... Ayaw niya. Ay, hindi talaga. Ay, tingnan na din ang sabihin nanay. Pera naman natin. Hindi ang ligligpit lalo na kapag. Galakit siya. Nagdara siya. Sa lubungin niya. Isa lang sasalubong. Good evening, ma'am. Good evening, ma'am. Kuwag ito, ma'am. Ayaw na, tumatanda na. Ayaw niya. Pagpukang ka. Hindi siya. Sorry, ma'am? Okay, ma'am. Ah, pupuntahin si Saka dito. Kasi nasa pintuan lang daw siya. Kawawa. Tumayo na naman. Yung pusa, sasabihin ngayon, hindi. Kaya mo, Bala si Yusip sa sabi. Ayaw daw niya padaanin si nanay. Tayo daw siya dun sa pinto. Up, Saka, Go with your mother. sit down. Go there. up. Sit down, sit down. Sit. Wala, sit. Kung bawal sa yung patata. Sit. Pagkat mo labi niya mo. Sit. Sit. Kasi dito makikita siya ni nanay. Sit. Sit. Yung? Tumakder ka. Stalin. Hindi na lumapit niya. Ganun si nanay. Buti hindi niya tinignan. Nakaka-ipsi tayo. Hindi ka ba yan? Sinibigyan naman niya tayo ng pan. Sino yun? Bilang bahay. Sino yun? Bilang Pusa. bahay. Pusa. Pusa. Wala, mama, sit. Mama, sit. Yes, by super. By Lin. Unsa naman eh. Alas. kung may makapangal ka. Nag-dinner mi diri sa gawas sa garden. Kay Backdoor. birthday ni Kuya Tani. Dinner sa gawas. Diya pa si Osaka. Kakain siya ng french fries? Alas. Wala, gusto niya ang french fries. Pero bawal siya sa patata. Oo, tinan mo, maamoy-amoy pa.